What's up guys? What's up mga barads? It's me, Ylarn again, and welcome back to my YouTube channel. So ayun nga guys, for today's vlog, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung naging journey ko to monetization. Actually guys, hindi siya madali or hindi siya naging madali. Nag-start ako dito sa YouTube like last year, February 1, 2019, and then na-monetize ako at the end of the year last year, which is, I think that was December 26 to be exact. And then, na-reach ko yung $10 na requirement ni YouTube para ipadala sa akin yung PIN last April 12. So, pag napadala kasi na, kapag na-reach mo na kasi yung $10 na requirement ni YouTube after monetization is automatic yon, napapadalahan ka na ni YouTube ng PIN based doon sa address na nilagay mo sa account mo. So, pinadala sa akin yung PIN April 12, and then since lockdown, so medyo natagalan ng konti, pero for me hindi na siya matagal kasi based doon sa mga napapanood ko din concerns ng mga ibang YouTuber, actually umaabot ng 4 months yung kanilang PIN bago dumating, pero sa atin lucky pa din tayo, fortunate pa rin tayo enough kahit na may lockdown is nakarating yung PIN natin within the specified na day, which is na inabot ng 2 months and a half. I think that is 6 weeks yan. Based kasi doon sa sinend or sabi doon sa account mo, mag-a-appear doon na 2 to 4 weeks bago dumating yung PIN. Pero since nag-lockdown, meron tayong pandemic na kinakaharap, so 6 weeks is not bad. So okay na yon. Pero yun nga guys, super happy ako na na-receive na natin yung ating PIN. Pero at somehow, medyo sad ng konti kasi hindi natin hawak physically yung ating PIN dahil nga pinadala dun sa office address natin. Pero siguro ilalagay ko na lang here or here yung ating PIN, yung ating letter na na-receive. And then guys nga, yun nga, gusto ko rin sanang i-document kung paano natin siya baguhin, kung paano i-enter yung PIN, pero yun nga, hindi na natin siya nagawa ng video since kulang tayo sa resources dito sa province. So, ayun guys, kung gaano siya kahirap antayin yung PIN, ganun lang siya kasimpleng i-enter once na meron ka na yung PIN. Yung PIN kasi guys is, for those na YouTuber na kagaya ko, yun yung gagamitin natin para makasahod tayo later on. At makakasahod lang tayo or mawi-withdraw lang natin pag na-meet na natin yung threshold ni YouTube, which is $100. So ayun guys, hopefully yun yung next na gagawan natin ng reaction ng vlog pag na-reach na natin, kasi for now, alam mo naman hindi masyadong madali, so ayun, hindi pa natin siya nire-reach. For YouTuber like me na ordinary lang, so ayun, nabanggit ko kanina sa simula ng ating vlog, yun nga is yung journey ko is hindi madali or hindi naging madali. Kasi syempre, unang-una, kailangan nating ma-reach yung ating requirements sa YouTube, which is yung 1K hours, 1K subscriber, and then 4K watch hours. So, nahirapan ako guys doon sa 4K watch hours. Mahirap talaga siyang i-attain. Kasi nga, syempre, 4K yon, most especially kung hindi ka naman talaga kilala. Pero of course, gaya nga ng sinasabi, continue lang yung paggawa ng content. No matter na maliit man yung views niyan, okay lang.
okay lang. So, basta importante is nagko-continue tayo. Huwag kang umi-stop, huwag kang mag-stop. Tapos, yung content mo is, alam mo yon, palawakin mo pa siya ng palawakin. And then, importante rin is nasusunod mo yung mga algorithm ni YouTube. So, ayun nga guys, eventually, habang tumatagal yan, as long as na nagko-comply ka sa requirement ni YouTube, wala kang nilalabag or kahit anong violation, okay lang yan kasi in the end, tutulungan ka ni YouTube para, alam mo yon, i-promote na yung iyong mga videos. Actually, meron akong napapansin ng mga videos ko ngayon. So, kung mapapansin nyo guys, yung mga videos ko, naka more than 100 videos na ako. So, ayun nga, kung mapapansin mo yung mga views like 100, 200, ganun lang siya. Pero, meron doon one or parang meron akong 5 videos na medyo tinutulungan na ako ni YouTube. Actually guys, yung isang videos ko lang doon is 200 lang siya noon na views. Pero ngayon, meron na siyang 3K and counting. So wala akong ginawa. So yun nga lang, basta consistent lang yung pag-upload mo. And then, dapat nasusunod yung mga algorithm ni YouTube, like yung mga title mo, dapat connected siya doon sa hashtag, and then connected yung hashtag doon sa mga tags na gagawin mo. And then so yun, continue lang, and then eventually, later on, tutulungan ka na ni YouTube para i-promote ang iyong mga videos. So, I'd like also to share itong journey ko para ma-inspire din yung mga ibang YouTubers out there na nagsisimula pa lamang. Kasi ako dati, which is nasabi ko na rin sa videos ko before, na hindi ko aakalain na darating yung punto dito ngayon na mag-share sa inyo yung journey ko, dahil noon parang hobby lang, parang alam mo yun, gusto ko lang mag-film, gusto ko lang mag-upload, ganon. And then, pag kasi gusto mo yung ginagawa mo, kahit na maliit man yung mga views, ganito ganyan, nagko-continue ka pa rin kasi nga you are happy what you are doing. So ayun, hanggang sa ito na-monetize na ako, and then hanggang dumating na yung pin. So ayun nga guys, hindi siya naging madali for me kasi yun nga, may mga challenges tayo na pinagdaanan while doing the vlog, the content. Kasi syempre minsan, di ba, wala tayong content, ganon. Pero yun nga, dapat tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang yung pag-upload. And then, for sure, later on, magbubunga din yan. Actually, meron akong napanood na umabot siya ng like 5 years. 5 years na continuous na pag-upload niya. And then, na walang nanonood sa videos niya. And then, kung meron man, like siguro mga hundreds, ganun lang siya. Pero, tingnan mo ngayon guys, yung kanyang YouTube channel, super successful na siya. So ayun, hindi ko lang matandaan kasi yung name. Pero yun nga, gaya ng sinabi ko, dapat consistent lang palagi. So ayun guys, I think that's all for now. So kahit papaano siguro nakapag-share ako sa inyo ng konting motivation or ayun, inspiration din para gawin or para magpatuloy if ever na umpisahan nyo na yung pag-vlog. Kasi later on, I'm sure na magiging successful kayo. So ayun guys, that's all for now. This has been Ylarn. And please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye everyone!